Ito guys, ang update sa Dagupan City. Makikita nyo ang parkingan dito sa harapan ng plaza. At ito ang kasalukuyang itsura ng Dagupan City proper. Narito tayo sa may bandang Starbucks. At itong harapan ay ang post office. Post office. Sa likod yan ay yan yung bilihan ng mga isda. Narito tayo sa may along A.V. Fernandez West. Yang daan na yan ay patungo sa may Eternal Garden. So, nakikita nyo ngayon ang kasalukuyang tsura ng Dagupan City, kung saan dito tayo lumaki. Ayan, nakikita nyo. Okay. Yan ang Dagupan, yan ang Dagupan. Ay nagkaroon ng ano dun, oh, yung tag dito, footbridge. Tapos yun, Jollibee. Yan. Ito tayo sa may plaza. Yan. May plaza. Ito yung museum yata ito. May plaza. Dito. Nakita natin. Ito. Yan. Kaya makikita nyo yung statue ni Rizal. Dito tayo kay Rizal. Ayan si Rizal. Oops. Close up natin si Rizal. Ayan. Okay. Ayan. Tapos yung plaza, yung stage ng plaza, ganun pa rin. Dito tayo. Dito tayo sa may harapan ng plaza. Makikita ang ito ngayon ang kasalukuyang tsura ng plaza ng Dagupan. Yun. Ito yung stage, yung lumang stage. Tapos dinagdagan ng bubong. Lagyan ng bubong. Itong bubong na to dinagdag. Tapos itong tower na to, ito yung tower ng St. John Cathedral Church. Ito. Kaya, dito tayo ngayon. Dito tayo sa may harapan ng yan. Makikita nyo rito sa may Dagupan. Ito yung trend. Nagkaroon ng trend dito. Ewan ko. At ganito to. Ito yung harapan. Diyan. May bilihan ng yelo dyan. Papasok. Tapos tawiran papuntang Pantal. Yan. Ito. Yan. Yun. Yun. Tawiran doon. Yan. Ito. Ito ngayon. Naitsura nito. Itsura nito. Yan, makikita niyo yan. Museum ng Dagupan. Matagal-tagal din tayo hindi nakabalik ng Dagupan dahil sa pandemic. At medyo nalayo tayo sa ating tirahan dito. Kaya ito nangyari. Kahit pa paano nakapasyal tayo dito. At makikita natin ang kasalukuyang sitwasyon nito. Doon sa banda roon, diretso nito papuntang ano to, Eternal Garden doon. Tapos paliko rito may school dyan. Tapos dito yan ito yung trend. Yan dito tayo. Yan yung ito yung stage, yung lumang stage ng ayun pala nakikita. Ito yung nga pala nilagay lang to dati, wala to eh. Pero dahil nga tagal ko nang hindi napunta rito ngayon ko lang nakita yan. Dito ako pinanganak sa Dagupan pero tagal ko nawala. Yan, daming nabago. At dami rin akong na-miss
na lugar dito. Kaya next time lilibot tayo din sa buong Dagupan, sa iba-ibang lugar ng Dagupan. Kaya abang-abang muna. Hanggang dito muna ang ating vlog at iikutin natin ang Dagupan. Okay, abang-abang muna. Hanggang dito na lang muna. Okay, bye-bye. A few moments later. Okay, dito tayo ngayon sa may along Dependencia Road. Ito yung daan kung saan galing ng junction mula sa may Kalasyaw, intersection ng Jollibee, Chowking, and malapit sa Toyota. Ngayon makikita nyo ang Jex. Ito yung masarap na bilihan ng tasty. At ito, pagka doon sa may kabila sa likod, ito ay papuntang Lukaw, western part ng Dagupan. Tapos ito patungo kami sa may kung saan pupunta tayo, sa may Santa Barbara pala. Pasensya na kayo kasi first time kong mag vlog. Hindi pa ako natitrain ng mga pamangking ko, yung mga expert na vlogger. Nasa likod ko yung expert na vlogger, tsaka yung nasa kanan ko yung expert na gumuguhit, iguguhit yung mukha nyo. Tapos kasama ko rin yung kapatid ko na magaling mag sales talk. Yung pamangking kong prayer warrior kasama rin namin. Kaya huwag kayong mag-alala, safe tayo. Kaya abang-abang mga guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Ito makikita nyo yung daan, malapit na tayo papuntang ano bang daan to? Sa crossing ng sa may Jollibee, Kalasyaw Junction kung tawagin. Tapos ayan, sa may PSA yung kuhanan ng ano ba PSA? Mga certificate, marriage certificate, birth certificate. Pasensya na kayo kasi medyo magalaw. Hindi pa tayo nakakabili ng ng mamahaling pang vlog na cellphone. Kaya huwag niyong kalimutang mag-subscribe at tapusin niyo yung video para matulungan niyo ako makabili tayo ng medyo mamahaling magandang quality ng video. Eto na tayo sa may Jollibee, sa may bandang kaliwa, sa may Pure Gold. At dito sa may, ito yung Pure Gold, sa may bandang doon sa kabila, Jollibee. At ito ang Chowking. Ito yung daan papuntang Kalasyaw. Tapos ito diretso nito, ito yung papuntang Manila na, Ordaneta, Santa Barbara. Okay, dito tayo sa may intersection. Yan. Hindi ako yung mahawak ng video, yung pamangkin ko. Baka akala nyo hindi ako tutok sa pagdadrive. Nakatutok ako. Yan, ito yung Toyota. Yung Toyota na yan, dyan, yung may-ari nyan, siya ang may-ari. Ay, sorry. Hindi, yung may-ari niyan nakausap natin para magpagawa ng Toyota Baguio. At nagtiwala sa atin para tayo ang gumawa ng plano ng Toyota Baguio. Actually, in-inform din tayo nung gagawin yung Toyota La Union, pero syempre busy na tayo. Hindi na tayo napaunlakan yung imbitasyon niya na tayo ang gagawa. Dahil marami naman silang makukuhang ibang gagawa niya. Ito yung Robinson Kalasyaw, Pangasinan. Okay, dito. So ito yung Monarch Hotel, na kung saan ito yung hotel na mamahalin sa Pangasinan. Ayan, makikita nyo. Medyo traffic na rin dito, no? Kaya lang inuluwagan na rin yung kalsada. Marami kasing pasaway na motorista rito. Yan, makikita nyo yan. Oops. May nagta-traffic na rin doon. Traffic enforcer. Ay, hindi.
Church yan. Yan, narito tayo. Ito yung dinadaanan ng bus. Sa ngayon, wala kayong makikitang bus kasi bawal pa ang ano. Yan, mga buko, makikita nyo maraming mabibiling buko rito, mga sariwa. Ito yung dumadaan tayo sa nasasakupan ng Kalasyaw. Kalasyaw, Pangasinan. Itong Kalasyaw, ito yung masarap yung mga puto nila. Pero doon tayo makakabili sa may city proper ng Kalasyaw. Yan, maraming bumibili rin dito. Yan, ayan. Buko, fresh. Pag bumili kayo dyan, dapat wala kayong kasamang foreigner. Kasi pag may kasama kayong foreigner, yung totoong presyo ng buko ay magiging doble. Na-encounter namin yun. Na doble yung presyo. Instead na, kumbaga, example lang, yung ano, tawag doon, yung juice na nasa cup, imbes na 5 pesos, magiging 10 pesos pag may nakitang foreigner. Okay. Okay, handali lang. Ayan, dito tayo. Ayan, makikita natin. Medyo ano tayo dito. Dahil mabilis tong tricycle. Kaya overtake natin. Bilis. Ayan. Okay, dito tayo. Ayan. Ayan, along. Medyo malapit na tayo sa boundary. Oops. Ayan. Boundary ng Kalasyaw at Santa Barbara. Pero dito pa tayo sa may area ng Kalasyaw. Yan ang kasalukuyang kalsada dito na dinadaanan ng mga bus. Wala pang bus, diba? Hindi pa pinapayagan. Kaya huwag kayong maniwala kung ano yung nasa Facebook na pinapayagan na, pero wala pa. Walang katotohanan yun. Yan. Shoutout nga pala kay ano, Dada ko. Yung nagba-vlog din na naka Innova na taga Manila, Sampaloc yata yun. Binablog niya yung daan sa Skyway, sa Manila Expressway, sa may saan ba yun? NLEX, connected to Southlex. Yan. May makikita nyo. So hanggang dito na muna mga guys. Abang-abang yun na lang kung ano mangyayari mamaya. Kaya bye bye muna.